Ito naman ay ang pan-desktop, so hindi sila magkapareho. So, welcome nga po ulit sa panibagong vlog mga master. Ako nga po ulit si Aldrin Peña ng Dre Media Production. At today meron tayo sa panibagong vlog na gagawin. So, mabilis lang to mga master. At kung mapapansin nyo, nagpakalbo ako ngayon. Siyempre, naka-home quarantine tayo para ma-refresh lang ng konti kasi sobrang init ngayon mga master. So, wala na ibang pag-uusapan. So, mabilis lang to mga master para sa mga nagtatanong na ano nga ba ang RAM? Tignan nyo to mga master. Kung mapapansin nyo, ang RAM na to ay maliit. Ibig sabihin, ito ay pang laptop. So, ito naman na RAM ay pang desktop or computer talaga. So, tingnan nyo yung difference. Ayan. Share ko lang to mga master. Nung unang-una akong mag-upgrade ng RAM ng laptop ko, nalilito pa ako talaga sa dalawa na to eh. Kasi magkaiba sila ng haba at sukat, pero pareho lang silang RAM. So, anong ibig sabihin nun? Ang RAM mga master o Random Access Memory ay isang temporary memory. Ano yung silbi ng RAM mga master? Ang RAM mga master, ito yung kumokontrol sa mga data na hindi naman dapat sinisave sa hard drive natin. Ano nga ba yung mga master? Tulad ng mga application natin na hindi naman kailangan i-save or kailangan lang i-process. So syempre, ang processor natin mga master, ito yung pinakautak. So ang processor mga master ay kailangan din niya ng additional na temporary memory para hindi maghalo-halo sa utak niya yung mga gagawin ng computer mo. In short, ang RAM ay isusunod-sunod niya yung mga application mo, yung mga data mo na ipaprocess sa processor nga. So the more na mas malaki ang size ng RAM mo, the more na hindi mahihirapan ang processor mo. So kadalasan sa atin, kung mapapansin nyo, marami nag-upgrade ng RAM. Bakit kailangan nilang i-upgrade yung RAM? Bakit may mga tao na okay na yung hard drive, okay na yung processor, bakit nag-upgrade pa sila ng RAM? Dahil nga sa dahilang hindi masyado mahihirapan ang processor mo. Yun na talaga yung pinaka-point dito mga master. At ang RAM mga master ay umaandar to behind the scene. Ibig sabihin, ikaw mismo na gumagamit ng computer mo. Kung hindi ka pa familiar dito sa pag-upgrade ng RAM, hindi mo naman talaga alam kung gumagana pa ba ito o hindi. So aminin mo, kaya nag-aalangan kang mag-upgrade ng RAM kasi hindi mo alam kung paano umaandar to. Tama ba? So paano natin ito ma-check? So pwede natin itong i-check sa BIOS setup or punta tayo sa this PC at i-click natin yung properties natin para siguraduhin natin na umaandar ba siya o hindi. So ano-ano nga ba yung mga sizes ng RAM mga master? Ang sizes ng mga RAM ay meron tayong 512, 1GB, 2GB, 4, 8, 16, 32, 64 at marami pang iba. So yun naman yung mga sizes ng RAM natin. So meron naman tayong mga DDR type. So ang DDR type naman na to mga master ay meron ding separate na pang laptop at meron din DDR type na separate naman para sa desktop din. So, ang DDR o Double Data Rate ay merong iba-ibang klaseng version. Meron tayong DDR, DDR1, DDR2, DDR3, DDR4, DDR5 at meron pa yan na ilalabas sa mga susunod pang panahon. So, paano nga ba natin malalaman kung DDR2, DDR3 ba yung nabili natin? So, ito mga master, DDR3 siya. Ibig sabihin, yung hati niya nandito. So, ipapakita ko na lang dito sa screen mga master kung ano yung mga pattern nila. Dito kasi yan eh. Dito sa baba. At ganun din dito mga master sa RAM na pang desktop. So paano nga ba natin malalaman kung anong DDR type supported ang PC or laptop natin? So una-una, alamin mo kung ano yung model ng laptop mo. Meron tayong iba-ibang klase ng laptop. So paano natin matitrace kung ano yung model niya? Minsan nakikita natin to sa mga likod ng computer natin or sa back ng laptop kasi dun kadalasan nakikita. So sa desktop naman mga master, tinitrace ko siya through motherboard kasi dun ko nakikita yung code. So kapag nakita ko na yung motherboard niya, yung mismong code ng model ng motherboard niya, isa-search ko siya at titingnan ko kung ano yung supported niya. Doon pa lang makikita mo na. So meron pa sa laptop naman mga master, kung kaya nyo siyang buksan nyo. Kita din natin
kung 1 slot or 2 slot siya. Kasi merong RAM na 1 slot at meron namang RAM na 2 slot. So by the way mga master, papakita ko na lang dito sa taas, ay may lalabas dyan na kung paano magpalit na RAM, papakita ko dyan. So sa pagbili naman natin ng RAM mga master, kapag na-research na natin or sigurado na tayo sa supported na DDR type ng mga computer natin, susunod naman natin alamin kung hanggang ilan yung supported na RAM ng laptop natin. Dito sa may likod ng RAM, dito, may mga nakalagay naman lagi dyan na kapag bibili tayo. So, i-check nyo muna mga master kung yung laptop nyo ba ay supported ng DDR1, DDR2, DDR3, DDR4, DDR5. Number 1 yun. Pangalawa ay ang frequency. Ano yung frequency? Ayun yung makikita nyo na megahertz sa likod. Kung mapapansin nyo, minsan merong 512 MHz, 1600 MHz, 3200 MHz, merong 128 MHz. Titingnan nyo kung hanggang ilan yung kaya ng PC nyo. So, the more na mas mataas yung megahertz, the more na mas maganda yung magiging performance ng PC ninyo. At i-check nyo din kung ilang volts yung supported niya. Meron tayong DDR3L na tinatawag na low voltage, meron tayong 1.2 volts at meron naman tayong 1.5 volts. Ibig sabihin, kapag lumabas na supported niya ay 1.5 volts at ang nabili mong RAM ay 1.5 volts din, ibig sabihin pareho sila. So kung 1600 MHz yung laptop mo at 1600 MHz naman yung nabili mo ding RAM, ibig sabihin magiging compatible sila. So ito yung pinakatanong ng mga nakararami mga master. Ano yung mangyayari kapag naglagay ako ng RAM na hindi naman talaga supported? So, it's either na hindi siya aandar or magiging black screen lang yung computer or desktop mo. So, ang troubleshoot naman nun mga master, ibalik nyo lang sa dati yung RAM nyo. So, babalik na siya dati. Wala na magiging problema. Basta huwag nyo lang hayaan na umabot siya ng 24 hours. So, ganun lang mga master, kasimple yung pagpapalit natin na RAM. Tandaan nyo, ito ay pang laptop, ito naman ay ang pang desktop. So, hindi sila magkapareho. So, dito pa lang makikita nyo na talaga na hindi talaga sila compatible. So, wag kayong magkakamali na bumili ng RAM na pang desktop at kailangan yung bilhin na pang laptop. Kung laptop naman talaga yung i-upgrade nyo. Kung nalilito pa kayo mga master, pwede nyo i-message dito sa baba at sasagutin ko naman yan. Tuloy-tuloy lang tayo mga master sa mga video natin. So, share ko lang din yung mga naging experience ko nung una ako mag-upgrade ng RAM. Sobrang nalilito ako noon at saka hindi ako sigurado sa mga gagawin ko kasi nga yung prof ko dati sinabi niya about sa frequency. Akala ko ganun-ganun lang din na mag-upgrade. So meron pa palang ganun na kailangan i-base. At ayun, sa una-una kong pag-upgrade, meron din pagkakamali syempre. May mga RAM na hindi umandar pero trinay kong bumili ng mga magkakaiba. Pero sa paraan naman na ganun mga master, natututo tayo kung paano talaga yung mismo process ng mga pag-upgrade natin. So, huwag kayong matakot na magkamali kasi sa mga susunod na araw, yung mga pagkakamali nyo ay magiging treasure din ninyo, magiging knowledge yun. Hindi na yung mawawala sa isipan nyo. So, subukan nyo lang lagi na mag-try at huwag niyong hayaan na mabalot kayo ng takot. So, yun lang talaga mga master. Siguro hanggang dito na lang muna yung vlog natin at maraming salamat pa rin sa pagsuporta at kung gusto niyo malaman pa yung mga iba-ibang mga about PC, tech, subscribe lang kayo mga master at marami kayong matututunan dito sa channel na to. So, gagawin nyo lang, punta lang kayo sa mismong YouTube channel natin. May mga niready akong playlist doon ko. So, kayo na lang yung bahala mamili kung ano yung gusto ninyong pag-aralan. Nangyari sa laptop ko, habang ginagamit ko siya, ay namamatay. Yung processor niya ay i5 pero usapan natin ay kung nga ba kinuha yung course na IT o Bachelor of Science in Information Technology. So paano nga ba natin matatrace kung yung Facebook natin ay nahack o nakuha ng ibang tao o na-access nila? So, pag-uusapan natin ay kung paano nga ba mag-reformat ng isang desktop. So, sa mga comments kasi, tinatanong kung pareho lang ba yung procedure, ano ba yung usapan natin ay tungkol dun sa Huawei ban o yung issue ng Huawei ngayon sa mismong Google. Basta ipapagin ko dito, nagtatanong sila kung paano nga ba mag-install ng IDM. So, sa mga hindi nakakaalam, ang IDM ay Internet Download Man. So, itong Arduino based na dito na kayang putulin ang isang Wi-Fi connection. So, hindi naman to paghahack
Kumbaga, parang ito lang to isang laruan na. At sa vlog na to, mag-unbox tayo ng X540M na laptop. So, kahit wala nagre-request, gagawin ko tong video na to. So, inuulit ko guys. At ang gagawin natin ngayon guys ay ayusin na natin yung nasirang hard disk na laptop nung Pasko na vlog. So, sa vlog na to, meron lang nag-request sa akin guys. Ito, papakita ko sa screen. Ang tinatanong niya ay ano ba yung pagkakaiba ng SSD sa HDD. So, Ituturo ko ay kung paano nga ba mag-upgrade ng RAM. So basically, ang RAM ay isang random access memory na kung saan